Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Joel, isang seaman at tambalanista since 2012. Binisita ko na kayo sa booth nyo dati. Sumulat ako para maglabas ng sama ng loob at para humingi ng payo. Nakatapos ako ng kurusong Marine Engineering sa tulong ng isang foundation. Yung mga bagay at gamit na kailangan ko pero hindi provided ng foundation, girlfriend ko ang bumili bilang tulong niya sa akin. Mabisyo kasi ang tatay ko kaya hindi ako nagawang suportahan. Yung 3 kong kapatid na nakakatanda sa akin, kahit kumikita sila ng maayos, hindi din nila ako tinulungan. Nakatapos naman ako sa awa ng Diyos. Noong unang taon ko sa pagbabarko, ipinagkatiwala ko sa panganay na kapatid na babae ang aking buwanang sahod para hindi ko magastos. Sa isip ko, hindi naman niya magagalaw kasi may trabaho naman sa abroad yung asawa niya. Yung pala, tumigil sa pagpapadala yung asawa niya kasi nalaman na may lalaki siya. Dahil may 2 silang anak na kailangang buhayin, ginastos ng kapatid ko yung perang pinapatago ko lang sa kanya. Pag-uwi ko, kahit piso, walang natira sa ipon ko. Yung tatay ko naman, dati ko pang pinagsasabihan na tigilan na ang bisyo dahil mahirap magkasakit. Wala naman siyang insurance o naipundar na ari-arian na pwedeng gamitin pang tustos kapag ginupo na siya ng karamdaman. Hindi siya nakinig. At ngayon, may lung cancer na siya. Dahil ako ang may pinakamaayos na kita sa aming magkakapatid, sa akin nakasalalay ang gamutan niya. Grabing manghingi ang pamilya ko tambalan. Samantalang nung nag-aaral pa ako, hindi naman nila ako tinulungan. Gusto ko na lang tuloy putulin ang ugnayan ko sa kanila. Gusto kong magpakalayo-layo na lang. Napapagod na akong tumulong at gusto ko namang unahin ang sarili ko. Pakiramdam ko kasi, sila lang ang humahadlang sa pag-asenso ko. Tambalan kung kayo ang nasa kalagayan ko, gagawin din ba ninyo ang naiisip ko? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Joel. Joel! Ang dami din naming problema eh. Pwede bang kanya-kanya muna today? Pwede bang at least for today? Dami din naman namin problema eh. Charot. Alam mo, it only really goes to show, partner, no? Lahat tayo may problema. Oo naman. No one is exempted. Correct. Wala. Yung porke sasabihin mo, ay ano siya. Siya na yung pinakamabait. O kaya, ang galing niya kasing sumaya. Wala yung problema. O kaya, ang galing niya. Dinadaan niya lang sa correct, sayaw. Totoo. Kaya ang galing. Sa sayaw. Gagaling. Ang galing niya gumawa ng ano, sapin-sapin, di ba?
ba? Hindi magkakaproblema yan. O kaya, CEO yan ng kumpanya. Di ba marami yung tinutulungan, hindi magkakaproblema yan. May tinayo ng foundation, hindi magkakaproblema yan kasi nagtayo ng foundation. Hindi po totoo. Lahat po tayo may dinadalang problema. Kanya-kanya lang talaga ng pagdadala. May mga iba na hindi nagpapakita ng kanilang nararamdaman. Sila, nagpapaka-happy-happy, may ganon. Nagpapaka-busy. Nagpapaka-busy, totoo. Binubuhos yung sarili sa trabaho. May mga iba naman iyakin, 'di ba? Kasi meron silang problema, 'di ba? Kanya-kanya po talaga. Basta sa madaling salita, lahat po talaga tayo merong problema. Totoo 'yon, 'di ba? So, tulad nitong si Joel, 'di ba? Minsan iisipin natin ang problema natin, kulang yung kakainin natin today. Meron pa palang ibang tao na katulad ni Joel na matindi din yung problema. Nag-ipon ng matagal, yung pala ni isang kusing, walang natira sa kanyang ipon. So ngayon tinatanong mo kami si Joel kung kami yung nasa kalagayan mo, kung ganun ba yung gagawin namin. Feeling ko kasi, partner, everything changes kapag ka meron ng asawa at sariling pamilya. Masasabi kong, well, ang purpose mo na ngayon kasi talaga ay yung sarili mong pamilya, kailangan sila atipagin mo, ganyan. So, dapat magbibigay ka lang at a certain extent dun sa pamilya mo. Pero dahil binata ka, may ganyan kasi talaga. Nasa Pilipinas ka, ito yung kultura natin, hindi lang siguro sa ganun, mahal mo din naman kasi siguro sila. 'Di ba? Kaya kasi kung di mo sila mahal, wala ka rin pakialam eh. O di bahala kayo. Magkalang cancer kasi wala kang nagsabi ako sa'yo, hindi ka nakinig. Ayan tuloy, di ba? Kaya lang kasi mahal mo. At dahil mahal mo, kahit nakakainis, kahit nakakapagod, kahit nakakairita, di ba? Tutulungan mo. Correct. Nasa feeling ko lang wag mo namang totaling talikuran. Naiintindihan namin na syempre kailangan mo maging happy, kailangan mo ring isipin yung pansarili mong kapakanan, pero wag mo naman totaling talikuran, deadmahin, alam mo may sakit yung tatay mo, alam mo kumikita ka, tas yung kita mo naman may damage ang extra kasi mag-isa lang naman yung sarili mong iniisip mo, 'di ba? Tas hindi mo pa ibibigay or hindi mo pa i-share kanino pa yun. 'Di ba? Gets naman natin yung pag-iipon, go bongga. Pero, gets din namin at this point na kailangan din ng tulong pa ng family mo. Yes. Malalagpasan nyo rin yan, wala naman pong forever, diba? Lilipas din yung panahon na yan na laging ikaw yung give ng give. Dadating din yung panahon, ikaw naman na magre-receive. Sa ngayon, I think, feeling ko lang sa ngayon based on the story, they need you. You're just so very tired. At valid. Nakakapagod talaga yan. Yung parang, bakit ako na naman? Lagi na lang ako. Diba? Bakit? Diba? Lagi na lang ako. Ako na walang malay. Alam mo kaya tayo hindi kinukuha sa sa drama eh. Ikaw naman parang, ako na walang malay. Ano yun? Di ba walang linya ng di ba? Si Val pala. Si Val. Kaya di kinukuha mali-maling script eh. Mali pa yung script. Si Val na walang malay. Diba? So, feeling ko lang sa ngayon, they need you. Lilipas din yan. Dadating din ng panahon ng may rewards in heaven. Yung pagiging mabuti sa mga magulang. Hindi na natin isisisi. Tapos na rin naman kasi yung time na, ba't dati hindi naman nila ako tinulungan? Dati yun. Ngayon kailangan nila yung tulong mo eh. Tingin ko lang pero kung ikaw, nasa sayo naman yan, diba? Basta opinion ko, pwede ka rin namang magdistansya ng kaunti, but do not turn your back on them. Kasi pamilya mo sila. At and at this point, kailangan ka din talaga nila. Yun talaga yun. Tingin ko lang. Ang impression ko lang, totoo yun. Pagod na siya. Oo, correct. Pagod ka. Correct. You need to rest para manumbalik yung energy mo. Manumbalik yung state of mind mo na okay lang ako. Pagod ka lang. So, ipahinga mo muna yan. Tama. So, mga 2 hours and 6 days. 2 hours and 6 days na tulog. Itulog mo. Ipahinga mo. Hibernate pala ito. Ganyan. Kasi sabi mo, wala ka munang gising. 2 hours and 6 days. Kaya mo ba? Oo. Try mo tapos message mo kami kung nagawa mo. Kasi totoo yun na minsan nakakaramdam tayo ng ganito kapag pagod tayo eh. Diba? Pero yung lahat ng mga ginawa mo, okay yun. Okay yun. In a way na, kasi pampamilya mo to naniniwala tayo, 'di ba, na ang mga anak na mabait sa mga magulang, kung sino mang kasama mo sa bahay or pamilya mo, 'di ba? Magbabalik 'yan in
unexpected ways. 'Di ba? Napakaraming blessing na pwede mong yun yung paniniwala ko. Ako Kanya-kanya tayo ng perspective mga kabisyo ha. Yung iba pwedeng sabihin, wag mo nang tulungan, lagi na lamang sila. Pero abuso naman yan. Yes, Gets naman din natin oo. kung ganun yung POV nila kasi nakakapagod, nakakainis, nakakayamoro. Correct. But tinatanong naman ni Joel yung opinion POV natin. namin. So ito yung sagot namin. You will reap the rewards. The rewards, the benefit of your good deeds, your kindness to your family in time. Correct. Maaaring hindi pa ngayon pero aani ka sa lahat ng ginawa mo sa pamilya mo. Panghawakan mo lamang 'yon. Pagod ka lamang ngayon, you need to rest. Correct. Maaaring at kung titingnan mo rin sa sa aspetong ikaw yung binibiyayaan kasi. 'Di ba? Ikaw yung meron to whom much is given, much is expected. So in this case, ikaw yung binibiyayaan ng universe, ikaw yung binibiyayaan ni Lord. So para kanino yan? Diba? Yun talaga yun eh. Yan. Hindi lang para sa iyo yan. Kaya nga diba partner? You need to share it with your loved totoo. ones. Kaya nga kanina sabi ko, parang it would have been different, the situation would have been different kung meron ka ng asawa at sariling pamilya. Correct. Feeling ko lang, diba? Pero ngayon, dahil ikaw yung meron talaga, ganun po talaga eh. Iba-iba tayo ng POV. Again, pwedeng hindi Pwedeng iba yung sa inyo. Kaya lang kasi, kami po yung tinanong, hindi naman kayo, diba? Di pag kayo ang tinanong, saka kayo sumagot mo sa inyo. Ganun. O di naman kaya usually, everyday naman namin pinopost yung kwento ng Mahiwagang Burnay sa aming Tambalan Facebook page. So, search lang po Tambalan. Ang content lang po talaga nun, mga kwento ng Mahiwagang Burnay. Pwede din kayo maglagay ng opinion nyo doon. Baka sakaling i-consider ni Joel. Correct. Makatulong din sa kanya, 'di ba? Kaya natutuwa ako partner kapag ka dun sa Facebook page ng Tambalan, yung ang hahaba ng mga opinion ng mga tao kasi it's really a part of themselves telling gano'n. Hindi ko alam sunod na English eh. Basta basta telling themselves gano'n, 'di ba? At basahin mo rin 'yun. Yun nga lang, minsan kapag ka masyado ding opinion, nakakagulo din ng isipan. So maganda din namang makinig ka lang dun sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Kasi kunyari ako binibiyayaan sa pamilya namin, for example lang, i-share ko talaga yun eh. Siyempre, i-achieve ko muna yung mga personal goals ko. Kung gusto kong mag-travel, gagawin ko muna yun. Kung may excess, kasi sabi mo nga, diba, ikaw naman yung kumikita ng maayos. So, i-satisfy mo lang yung sarili mo, diba? Mag-indulge ka rin, magpamassage ka. Kung na-achieve mo na yung mga little things. Pero kung may excess ka, then that's the time you share it with your family. Correct. Always remember, kapag nag-share ka sa loved ones mo, diba, there's joy in giving. Laging Remember ganun. that the happiest are the givers. Diba? Masaya ang nagbibigay lalo na pag nakita mong natutulungan mo yung pamilya mo. Yung nag-i-evolve yung life nila. Yes. Nag-i-improve yung kondisyon ng tatay mo, 'di ba? Despite the fact na hindi naman sila naging matulungin sa buhay mo noon, disregard mo na 'yon. Tapos na yun eh. That's water under the bridge. Yes, water under the bridge. Under the bridge. Bridge over troubled waters. Halu-haluin na natin yung pa-English para patalino. Alam niyo naman kami dito. Oo, talitalinuhan lang. Pag kunwari lang tayo sa buhay. Correct. Etchos, ganun. So ano yun? Water under the bridge. Ibig sabihin, tapos na yun eh. Oo. Lumipas na yun. Wala nang rason para balikan pa natin yun. 'Di ba? Yung part ng, hindi naman nila ako tinulungan dati. Nung panahon ng pangangailangan ko, wala naman. Tanggalin mo na sa isipan mo yun. Tapos na pati, wala na pati tayong magagawa. What always matters is the present. Yes. Yung ngayon, 'di ba? That is why it's called a gift. Siyempre, kailangan matalino kami. Kailangan singit yun. Kahit walang connect, di ba? What's important is the present. That's why it is called a gift. Totoo naman yun, di ba? A present is a gift. Di ba? Nakatanggap ako ng present. It's a gift, 'di ba? Hindi, pero what's important is today, yung nangyayari ngayon. 'Di ba? Yung nangyari noon, tapos na 'yon. There's no use na balikan pa natin paulit-ulit na naku, hindi naman kayo nagtulong kasi ayan tuloy, ganyan. Hindi niyo naman ako tinulungan dati. Sarili ko lang naman yung pursige. Tapos na 'yun, magagawa pa ba tayo? Yung mga tao. Pag wala ka pakinabang, hindi ka muna nila papansinin. Ngayon may pakinabang ka, napapansinin ka nila. And be proud of it. Correct. Because you have proven yourself. Tama. At be proud na ikaw yung makakatulong sa pamilya. Yes. Go Joel, magpahinga pero wag tatalikuran ang pamilya. Salamat Joel for sharing your story with us. Bye-bye!